Uy, tsada, action. Ay, uy, kato mo tsada. Uy, ay, sa London. I've been there. I can't wait January 9, mga... January 9, June, Ay, mga June 9, pasensya. Master Puppies. Reaction videos. Hello mga pamilya, welcome sa akong YouTube channel. Kauban ako karon, Boy Negro, ang Sad King. Magnanataog trailer. Lain na po nga trailer. Bago na po nga movie nga atong tanahon. Abang trailer nga Michael Jackson. Dile. Trailer ka ng... Truck ba? Truck trailer. joke to. Kabalo mo sa oras nga nag-shoot mo yan eh. Alas 2, pasado na sa kadlaw. Yes. Apang mo na asa may gikan eh. Siyempre. Step po. Siyempre. Sad. Sad. Mag-react ta sa video nga The Mommy TV spot trailer. Advance, happy Mother's Day. Ganoon. Damami magka. Joker ka. Ito na. Mga Emilia. Tom Cruise. Tuy, gwapo kay Tom Cruise. Wala pa. Ay, akan na. Grabe yung Tom Cruise. Action. Uy, tsada, action. Yaman. Tara. Ay, murong kon ba? Whatever's in there. It's been Di ba sitting di man to for si Tom 2,000 Cruise sa years. una sa Mommy? Squanto. This isn't a Fraser. test. It's a Friend prison. that. Nick. Pero kani siya lahi mga mami, yung bago. The Mura siya hieroglyphs na say she was named Amenet, action chosen to be thriller. Egypt's next queen. Horror. But her first Uy, Uy. kato mo siya. led Uy, her to a darker dahi. path, Wala. one that had to be stopped. Kuan day siya, oh. Curse, Because no? of your Ay, murang actions, abinong Mission Impossible this na. ancient Wala lang mo siya power nabasa. has returned. Hindi na Mommy lagi siya. You are alive because you were chosen. Chosen? By what? Evil. The ultimate evil. Legend has it she's a being of Lego. unimaginable powers. Now she's using you to regain you. Murag modern siya nga mami. Kaya itong previous nga mga mami, movie. But classic na siya mga paraan pa. She will not stop until she has remade our world Ay, sa London? Oh my God. You're there. into her I've been there. You walk there, you walk The there. London Bridge that falling down in the movie. I'm gonna figure this out. Pero liyo. Nasa Sinako. You can't run. Ibig action ba? You can't escape. She's got plans for you. Piling na ko na siya power. Piling na ko na siya power. Kung naay Mommy, naay Daddy. Di angkol. Uncle Tom Cruise. There you go. Hi, the Mommy official TV spot trailer na to. I can't wait January 9, mga kapamilya. Pagka the best sa the mommy. January 9, June, mga Ay, June 9, pasensya, take to. I can wait June 2. I can't. I can't wait June 9, mga kapamilya. 2 thumbs up. The best. The best among the rest. The mom. Ganing latest nga the mommy Pinaka. with Tom Cruise. Mo'y pinaka the best. Di, aside sa Tom Cruise, ang kadala, ayang movie is action, Very tapos puno of action. suspense na ipagka horror siya. Ang mga shots ba, mga kuan kayo na Mura kagatan og Mission Impossible. okay. Mission Impossible nga naay mami. Mo na siya. Kaya nung ka to Mission Impossible nga giambag siya sa eroplano, niya nakasakay siya, gisulod siya sa eroplano. Naagya pa. Karon na siya sa eroplano, daghan kay mga paniki nga mo'y naka crash sa airplane nga. Ang babae
gikuanan niya og parachute, siya wala. Namatay. Pero nabuhi lagi siya nga. Niya murag na power. Okay. Pero dili siya ang kontra. Nawisikan siya sa power ba? O mura siya og kanabitong himuon ka bitaw niya servant nga giputos gabalot kay pun siya mami gani gibalot niya gibutan siya katong mga para papatay niya nabuhi siya pila ka years. Karon kay gipakita ko nimo. Yay. Ay Ginoo ko June 9. Ay di na ko the best kayo. Basta mo tana kog damami mura ka na og Mission Impossible. Kay Kamo grabe mo ang action. tanawa mo sa Damami, please comment below kay magkita-kits ta sa sinihan. You can't escape. She's got plans for you. So abangan na to na karong June 9. 9. Kita-kits ta sa sinihan. Thank you, Boy Negro. Salamat sa inyong tanan nga nagtanaw ani. Don't forget to subscribe sa akong channel ha. I-click lang na natin sa ubos dia. Dili kaning ubos ni Boy Negro. Lahi na ubos dia. Kanang ubos dia paki-click lang. Salamat, Boy Negro. Salamat din ko sa umaslingan diya sa Agora kay Uy. Boy Ukay, thank you ug sa akong kuan ng akong buhok na Thank you so much. Sa next time, kita-kits gyapon na.